Tolya kakabsat. Bali nilaga lang ng saglit. Tapos nilagyan ng luya. Tsaka kalamansi. Yan. Sarap. Langka. Kakabsat. Kainan na mga bata. Good morning kakabsat. Bali hindi na naman tayo makakapunta sa farm. Kasi nagdilig na si Lakayose. Dumaan siya kanina na siya yung nagdilig kakabsat. Nag-inform siya. Magmumukbang ulit tayo dito kakabsat sa bahay. So ang iluluto natin unripe na jackfruit. Sa Ilocano, pakak. Sa Tagalog po, langka. Yung hilaw na langka, yan po si Bayaw. Binabalatan na yung jackfruit kakabsat. So gagataan natin kakabsat. Tapos lagyan natin ng baboy na may manok. Mix po. Yan langka kakabsat. Ilocano na pakak. Masarap yan gataan kakabsat. Bali dalawa yan kakabsat. Yung isa nalinisan na dito. Yan. Medyo mas malaki ito kakabsat. Pakak. Langka. Diba free? Oh, ganito ang pagbitak ng langka. Naku, pinatay na kakabsat. Sarap. Oh, Laki. sarap. Bali, slicein yung kakabsat ng maliliit lang. Mga medium size. Yan, tatanggalin yung nasa gitna nga yung matigas na parte kakabsat. Yan lang yung pwedeng ulamin kakabsat. Ito ang na-raise sa gitna. Ito kakabsat yung kapag nahinog ito, itong buto niya, yung part na yan, yung ginagawang yung nilalagay sa halo-halo or turon, saging turon. Yan, masarap po yan. Diba free? So ganito ang slice niya kakabsat, kanyang kalalaki. Tapos ibabad muna natin sa tubig para hindi mangitim kakabsat. So yan kakabsat, ito yung na-slice ni Bayaw, nalinisan na. Ito yung mga ingredients kakabsat: pork meat at saka chicken meat. I-mix ko po. Tapos bawang, sibuyas, tapos asin, mantika at saka gata. So bali ito kakabsat, ilalaga muna natin itong jackfruit na unripe. Sa Ilocano po, pakak. Sa Tagalog, langka. Ito po yung ginagamit nila sa halo-halo kapag nahinog. Ito yung nilalagay nila. Or sa turon, saging turon. Ito po yung nilalagay sa saging. Masarap po ito kakabsat kapag nahinog. So start na po tayo magluto kakabsat. Bago tayo magluto pala kakabsat, ito i-boil ko muna sa tubig para lambutin natin ng konti lang. So yan kakabsat, i-boil muna natin itong jackfruit na unripe. Pakak po sa Ilocano. Yan, pakuluan lang natin ng siguro 30 minutes kakabsat or 20 minutes hanggang sa lumambot siya. And then kapag okay na, tapon natin yung tubig, i-drain po natin, saka natin igigisa, tapos lalagyan natin ng gata kakabsat. Diba free? So takpan lang natin kakabsat. Yan, pakuluan natin ng mga 30 minutes. Yan kakabsat, na-boil na natin ng 20 minutes. Pwede na natin itapon yung tubig, saka natin igisa. Yan kakabsat, pwede na to. Diba free? So yan kakabsat, na-drain ko na yung tubig. So mag-umpisa na tayong mag-gisa. Yan, gamit tayo ng palayok kakabsat. Sing maliit.
Ilagay tayo ng mantika, kakabsat. Yan. Ito kakabsat, mix yan, chicken at saka pork meat, kakabsat. So lagyan na natin tong bawang sibuyas. So sunod na natin tong pork and chicken meat, kakabsat. Sarap, kakabsat. So ayan na kakabsat, medyo golden brown na. Pwede na natin ilagay yung langka. So kakabsat. So ilagay na natin to. Itong jackfruit, unripe. Yeah, sarap. Sarap. So ilagay na natin tong gata, kakabsat. Dalawang lalagay natin para malasang ang gata. Yan, sarap. Yan, bali dalawa kakabsat. Poko mama, baka naman. Lagyan na rin tayo ng pampalasa. Yan. Tapos asin, kakabsat. Yan, asin, kakabsat. Konti lang muna. Baka mas pumalat, kakabsat. Mix natin. Yan, takpan lang natin hanggang sa kumulo ng mga siguro after 20 to 15 minutes, kakabsat. Pwede na yan, luto na yan. Tapos titikman natin. Liver free. Takpan natin, kakabsat. So yan, kakabsat, kumulo na ng 15 minutes. Pwede na to, kakabsat. Titikman na natin. So yan, kakabsat. Pinataang langka, jackfruit, unripe jackfruit. So balik, kakabsat, hindi ko na nilagyan ng sili kasi may mga batang kakain. Kaya separate na lang yung sili, kakabsat. Liver free. Sarap. So okay na, kakabsat. Pwede na tayong kumain. Hanguin na natin, kakabsat. Ayan o. Diba? So naman tayo man yung kakabsat. Ate Kut Benuk, tolya, kakabsat. Bali nilaga lang saglit. Tapos nilagyan ng luya tsaka kalamansi. Yan, pwede nang ulamin, kakabsat. Sarap. Ginawa ni Manang Mameng, sawa ni Bayo Mario. Sarap. Yan si EJ, bunso kong anak. Ano, maratid daw. May mas ate, kakabsat. Bunag. Bunok. Nay, kabayan. Bato. Naango data. Oh, langka, jackfruit, unripe jackfruit. May nalalat titimpla na ito. Matang bayaw. Yun. Baka nagburok-burok man dyan kitchen ng kal. Bagta nakita data lang ito. Yan, sarap. Sarap. Di ba, Prain? Diba, pray? Ring ng kulan. Talo. Kinaagi sa. Ay, takan. Wala siya ka. Limas. Lagi niya nga ka. Ito, atang. Pamahin ng matatanda dito sa amin. Matang. Ang kami mo na. Marantayon, kakabsat. Sarap.
Langka, kakabsat. Unripe jackfruit. Diba pre? Mix ko di baboy kin manok. Malaki ito. Ganyan. Ganyan. Tama, tumingin ka. Daman yung benek na. Tuliya, kakabsat. Tuliya. Kamu mo ito na? Diyan wala ko tayo ito. Kainan na mga bata! Kampra na bunik pa niyo dito. Isa? Hindi na video di gitu yan. Ramos nga di gitu yan. Wala probinsya ni Sige, pangsi eh. Dapat dibubuhan na rin survival folder. Ano mo doon? Nakatulog ka. Yan eh. Hindi mo mga inapin dyan sa. Dito ba naman? Bener. Mga ganyan. Diyan mas mataas. Ano yung manok yung babo? Hindi na pa. Sungkapsat. Tutong. Tip-tip. Tip, tinukanaw. Tira. Kanang medyo siya. Medyo siya. Ngayon mo kastaw. Sakit na, ure-ure. Dapat na madua. Patay siya kung awan ang kami namin. Sini Biskayano. Ngayon talakay. Tunang na nagalap pa ko guys. Ano? Okay. Bakal. Bigat ako. Pakukin sa buwan ako. Palay. Di ko mangalman, may kayo maning kumaan. Ay, Diyos ko lagay niya. Hey! Okay, nabigat. Ano yung kastoy? Kita pa. Buwan na rin. Dati yung tunong na bangus. Tapos dati ka mga pisiliyas na din. Sip-sip na. Tama-tama na katang kanan. No? Ito eh. Tama, kanan na naman. Sino kayo tanong ko sa mga na? Inawan niyo titingnan tayo. Favorite niya talaga. Hay, nabusog kami ng mga bata kakabsat. Nabusog kami ng mga bata at saka sila Angkel at Bayaw. Dami namin nakain kakabsat. Ang sarap kasabay ng mga batang kumain. So, paano yung kakabsat? Kita-kits ulit tayo bukas. And don't forget to subscribe on my YouTube channel. Lakay Biskayan. Agyaman na kapo.